Hello mga gwapo-gwapa kaiga, welcome back again to my channel. We're going to Ronnie. We will meet Ronnie Alonte today. Wala kayo nag-prepare. Bago lang kong ligo. Charot. Ang alauna na and then 3 daw mag-start. So, ambot lang. Murag karon kay murag wala na kay kuy na unlike sa last 2 years ago nagyapon sila Ronnie dire pero kuan 10 pa lang na nami sa uptown and then 9 PM din sila nigawa so di ba 9 hours sa mong hinulata but now kuan 3 daw mag-start pero karon kay 1 na almost 2 na pero karon pa ko niyan so murag dili na kay na naka ako ang murag ka hyper ako ang eagerness na makita pero I know dagan na kay tao dito karon masyada karon kay naa sa atrium cat guys so dili siya init wato sa ta sa Manawag kasi it's Sunday I will pray there kay dahil kanyang gaunahon na to si Ronnie niya si Lord kay dili diba so unahon na to si Lord kay it's Sunday. Bago lang ako man ng misa. Busog kay ko kay nag-breakfast ko kay 10 and then nag-lunch ko kay 12. So, di ba? Gabi kayo 2 hours ra. So, busog yun kay ko. Kaya gipabusog man yun ko nila ante kay para dili daw ko magutman kay basin 9 na po sila mo gawas unya. So, I miss this chapel. I used to attend mass here every Sunday when I was a student. Sige, bye muna. Gabi kay ko kalayo. Di na lang ko magpadayon tanaw. Mag-insert na lang ta. After 3 hours doon na kayo ko. Since mainit yung lugar, kailangan natin i-hydrate yung ating mga sarili. Kung makakapag-provide tayo ng tubig para sa mga sarili natin, gawin mo natin. Okay? Kami kay Kaib.
ito. Sino to? Oh, sabay-sabay tayo. Okay, sige. Ilang tinawagan? So, welcome. Ilang tinawagan? Julia Barreto. Let's go! DJs ang Provinciano. Every Monday to Friday po yan. Sana po abangan natin. Maraming salamat. Thank you rin, Josh. Next one. Yes, oo. Nakikita namin kayong lahat. Nakakakaba, nakakaalis. Sabi niya sa akin, Enchong! Huy! Enchong! Huy! I love you! Nakakakaba, nakakaalis. Rose like Canada, sabay-sabay! Nakakakaba, nakakaalis. Thank you, honey. Hello! Thank you. Pagkahato, nakuha mo ba kaya ako ang kagakapi? At kahit ang at pagkabilang
Nakakaba, nakakaaliw, nakakakilig, nakakabaliw, napapaganda, napapaisip, napapangiti, nakakabaliw. Mga taon-taon na din na human guys ang kuan as in basa kay siya nga pwede na siya mapugaan. And then gihubol naki-charge ko diri sa gateway kay libre pa diri o. Di ba? So wala man po yung tao diri. Mingaw man diri. As in gitry gid na ako akong best nga makapaduol ko and then di ba gabi duol na gid kay ko like duol na gid kayo pero ano, there is, everything happens for a reason. Nga, dili pa na mahawin si Ronnie as of the moment. Like, as in, murag gamay, lagi ang murag dapli sa among mga kamot ba, murag hangay, murag gamay, lagi kaya, like, daily siya 1 inch, like, na-feel yun ako yung kamot. Pero, like, gusto ko holding hands, like, Enchong D, EJ Falcon Aries, like, siya, okay, hawiran lang ako, okay, ako rin nagawid, murag ilan na, bitaw, murag garbo ka ayo, pero, nakawid, yapi ko kang Lois, nakawid, yapi ko kang Joshua. Okay, yung makita pa na ko soon si Arto, yun nga mas duol pag yun kayo. So thank you so much for watching every mga higala. Bye!